It's 10 o'clock na ng gabi. Tapos pupunta ako dun sa supermarket. Yan. Patay ng hagdan. It's 10 o'clock na ngayon gabi. Medyo maliwanag pa. Ayan o. Tatapon ako ng basura. Kanina sa amin. Tapos dun sa garahe, may papunta ng doon supermarket. Mahabang na ito. Medyo yan. Hindi na ako nag-elevator kasi matagal. So, ito yung labas. Ayan. It's 10 o'clock na. Ito yung daanan ng elevator. Pag nasagdan ka. Ayan. Kunin ko muna ito. Ayan. Ayan siya. Ayan. Then, 100 ulit. Yan ang basurahan namin. Tapos, ito yung garahe. Pupunta ako dun sa supermarket. Nasaan yung susuko? Dito lang yun. May shortcut dito. Pupunta ng supermarket. Dun sa hen shop. Ayan. Bukas kasi itong supermarket na to hanggang 11 o'clock ng gabi. You know, 1 crown. May panta. Wala akong supot. So ayan dito. So, ayan na. Women shop. Yan pa yata. Wala. So, ayan guys. Tapos na po akong mamili dito sa supermarket. Bumili ako ng bread ko para bukas pag-isal. Yan, dito ako dumaan sa front ng hen shop. It's 10 o'clock na ngayon ng gabi. So, medyo maliwanag pa. Yan. So, yan siya. At marami pang mga tao. So, yan yung triangle. Nagko-close yan 8 o'clock. Ito yung Burger King. Bukas pa siya. Yan. So guys, nandito na ako. Okay, maraming salamat. Bye bye.